Yo, what's up mga kagagamrak? Ulo ko lang. Yo, what's up mga kagagamrak? Good morning, nandito tayo ngayon sa sa Marikina, sa pamamahay ni Spider Doc. So ngayon, laban namin ng mga YouTuber, mga vlogger na magagamba. Huwag natin kalimutan si Kuya Mindo, mag-subscribe. Huwag ning kalimutan, ring the bell na rin para laging updated kayo sa mga laban ng magagamba niya. Siguradong magandang mga laban ni magandang makita nyo na laban ni Kuya Mindo. Yan ang si legend yan. Kumbaga sa basketball yan. Yan ang team captain ng mga gagamba. So makarak, maraming salamat. Salamat din kay Kuya Mindo. Paki-subscribe na lang din kay Gagamrak TV. Ring the bell na rin para maging active na rin kayo sa YouTube channel ni Gagamrak. Salamat. Yun, what's up mga kagamba. Ayan. May palalabanin tayo ngayon mga gamba. Tagalog pa rin ito mga gamba kasi mahirap lang tayo. Ito nilalangaw tayo. Kasi mahirap lang tayo mga kagamba. So yan, yung nagsasabi dyan mga kagamba na binigay yung mga number, direkta na raw sa Masbate, sa Hunter. Ewan ko kung ano logic niya, no? Pero tama yung ginawa niya para madanas nyo rin. Magtanong kayo sa sarili nyo, bakit si Tatay Mindo hindi siya nagmi-mention lang kung sinong ahente? Ito mga makinig kayong mabuti na mga mga may isip, mga walang isip, mga nag-iisip. Ayan. Pag-isipan nyo mabuti Ito lang. Hindi ko na dapat kasi ito i-discuss pa ito. Pero nasabi ko na ito sa mga dating mga videos ko mga previous video ko So, yung rekta, okay, maganda yun Kasi masasabi mo, rekta ako. Yan. Bakit nga ba kailangan rumikta? Bakit pa, kung ikaw negosyante ka, bakit kailangan mo rumikta? Yan. O kung maglalaban ka siguro, pwede. Maganda, pagrekta. Siyempre, makakakuha ka ng siyempre, magandang klase, no? Oh my God! Wow! Yung sa inakala mo. Ito, makinig kayo mabuti, mga newbie, mga nagsasabing baka maganda pagrekta. Kahit isang kaha lang daw, bibigyan ka. Hindi totoo yan. Walang maintindihan to. Kasi ako, matagal na ako sa gamba. Siguro nakadiaper pa kayo ako nagagamba na Itong pagrekta kasi, bakit hindi ako nagre-rekta? Yan. Bakit si Tatay Mindo hindi nagre-rekta lalo na sa Masbate? Talaga, Charmin, fuck you. Yan, lalo na sa mga Jinsan, mga Cebu. Yan. Ako, mamatamisin ko pang kumuha dito sa isang malaking buyer, napapatong siya ng piso sa akin, gusto ko pa. Paano masabi? Ito sasabihin ko sa inyo ang advantage ng disadvantage ng rekta at saka hindi rekta. Kasi kung isipin nyo na lang, may mga tatanong diyan, ba't hindi ako nagre-rekta sa Masbate? Ba't di ako nagre-rekta sa Cebu? Ba't di ako nagre-rekta sa Jinsan? Yan ang tanong. Ako, batikan na ako, bitirano na ako pagdating diyan. Ano ang senyo? Natamimi kayo. Kung gagamba lang, na quality ang hanap mo, na ilang piraso, pwede ka rumikta. Okay. Pero ganoon din naman. Pag hindi ka rumikta, kumuha ka pa rin doon sa nagpaparating, siyempre priority ka dahil siyempre medyo nire-respeto ka nung iba dahil maramihan nga kung kumuha ka. So, siyempre, priority ka, napipili doon sa isang box. O, di ba? Kagaya natin. Kasi ang kukunin ko, hindi lang naman sa 10 piraso. Kung good, lahat ng good akin. Kung may tangkal, lahat ng tangkal akin. Ganon ang namin, deal namin. Patong silang piso, okay lang. Walang problema sa akin. So, makinig kayo mabuti mga newbie na gusto nyong magrekta. Tsaka yung nagsasabi dyan na si Mark Sabado ba yung niyan? Tsaka yung isa pang account na nagsasabi, binigay pa yung mga number ng mga ahente. Hindi naman rekta yung binigay mo
Sa totoo lang, hindi pa rin rekta yung ibinigay mong number. Ang ibinigay mong number ng ahente. Yan. Ang sinasabi mong rekta kasi hunter, rekta sa hunter eh. Hindi ahente pa rin, number pa rin ng ahente yung ibinigay mo. Pwede kang bigyan ng bulok, pwede kang bigyan ng quality. Depende sa pag-uusap nyo. Ay kung isang kaha lang ang kukunin mo, ay ang pinahuli ng ahente 5,000. Papansinin ka kaya? Sige nga, mag-isip ka nga. Isang kaha ka lang. Tatanungin sa halimbawa, ako ang ahente doon. Hindi ka naman makarikta sa hunter eh. Hindi ka naman. Sino bang irikta sa hunter? Ako rikta ako sa hunter. Mayroon akong sariling mangingilaw. Pero ang bayad nung gagamba, parehas nung sa ahente. Ganun yan. Ay, hindi ako rumirikta sa Masbate kasi paano ka ririkta sa hunter? Merong naglilikom nga doon, pakunti-kunti lang nahuhuli nila. So, walang rikta sa hunters. Yung binigay na number dyan, ahinte yun. Kilala ko lahat yung mga ahinte na yan. Victor, kung Bedrano, kung ano-ano dyan. Matagal na yung mga yan. Magugulang na yan. Ay, naku. Akala nyo, magandang benefits pag nakarikta kayo. Yan ang disadvantage pag ririkta ka sa ahinte. Pag isa lang ang kukunin mo, 2 kaha, 3 kaha, 4 na kaha, hindi ka papansinin yan. Malulugi ka lang sa shipping fee niyan. Okay. Ito rikta ka. Kukunin mo doon sa ahente. Hindi rikta yung ibinigay na number, ulitin ko, yung ibinigay na number na nag-post dyan sa Facebook, lahat yun ahente. Hindi yun rikta, tandaan nyo. Ang rikta na sinasabi nyo, hunter rikta sa hunter, hindi. Ahente yun. Middleman pa rin yun. Okay. Tumutubo pa rin yung 2 piso bawat gagamba. Tandaan nyo yan. Pinakamababang tubo ng piso. Alright. Ang kuha niya doon, ang balita ako sa mismong hunter, ito sasabihin ko sa inyo ang kuha niya mismo sa hunter ay 350 or 3 piso. So ipapasa niya sa amin o sa doon sa mga buyer dito ng 5 to 550. Kasi minsan 350 kuha nila, minsan ang kuha nila 4. Pag kunti ang nakukuha, 4. Pagka multuhan na, pumapatak na ng 350, 3 lang. So ipapasa nila ngayon ng 5 piso para may kita sila. Kasi manggagaling pa, itatawid pa yan doon sa Masbate. Galing Masbate yan. Ang Masbate kasi island yan. Kung alam nyo lang, island ang Masbate. Tatawid pa yan dito sa Sursugon yan, sa Piodoran yan. Itatawid pa yan ng bangka. Kung ilang oras pa ang travel yan. At may araw yung travel yan. Kung taga-probinsya kayo, naintindihan nyo yan, Ngayon, ang patong niya dyan, 2 piso or 250 or 3. So, siyempre, kung bago-bago ka, nag-i-inquire ka lang, yung presyo ng Maynila, yun ang may encounter mo doon. Ang kukunin mo, isa lang. Di presyo ang kanya. Kasi bigyan kita maganda. Itong presyo nito, 10. Di 1,000 isang kaha. Shipping fee, 250. Di magkano? 1,250 na. Wala pa rin. Wala pa rin yun. Walang kasiguraduhan yun kung lahat yun quality. Yun ang disadvantage ng rikta. Hindi yung rikta sa hunter yun Rikta yun sa ahente. May middleman pa rin. Yun. So panoorin natin tong yung palaban natin. Sa susunod na i-discuss ko yung advantage naman ng hindi nakarikta. Yan. So bago yan, shout out muna tayo kay Beta Keepers Only. Yan, ang ganda ng pangalan ng channel niya. Kasakmal TV. Yan. At saka si Dilby TV. Yan, magkamag-anak siguro itong dalawa na ito. TV apelido Ayan. So yan, mga kakamba, panoorin nyo itong Tagalog na to. Yung isa medyo ayan. Tala itong isa. Ayan. Tala, pagharapin na natin kaagad. Yun lang bakbakan nila. Ang lupit. Ang lupit nito. Ang lupit. Sige. Tindi na laban itong dalawa. Sinabol pa rin nung Tala. Walang tingin na magbakan.
Nabilutan niya yung mali ito. Magaling tala na to. Oh. Alam na, sumatan din yung tala. Oh. Magaling. So yun, galing. So yun, napanood nyo mga kagamba. Sana magustuhan nyo ang aking in-upload ngayon. Maraming salamat. Yo, what's up mga ka-exotic? So, yan, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Andito yung yung channel natin, Exotic Weber. Yun, maraming salamat, Tatay Mendo. Maraming salamat po. Hi! Subscribe po kita sa Mendo. Like and share po. Bye!